guys, welcome back to my channel. This is Alex, the enthusiast. So finally, makakagawa na tayo ng video related to cars. It's unboxing kasi nga ECQ pa rin. Enhanced Community Quarantine. Actually, it's MECQ. Nakalimutan ko lang yung M. A few inches later. It's modified. So right now, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Here is our mystery item, pero hindi na siya mystery. Honestly guys, nung natanggap ko to sa Shopee, medyo hesitant akong tanggapin kasi nga basa yung box. Sobrang umuulan dahil sa bagyong Ambok. So right now, first time ko palang makikita yung nasa loob. Okay? So let's go! So, explain ko muna. This is a FUJIHAMA power washer. So, napakainit ngayon ng ordering nito sa FB at sa Shopee kasi nga nasa bahay lahat halos ng mga tao. So, anong gagawin ng tao pag walang ginagawa like work or hobby kundi maglinis? So, we decided to order this power washer kasi nga gusto din naming ma-experience yung paglilinis ng sasakyan kahit dyan lang sa labas kung saan nakapark yung ano namin. And then, I think magagamit din namin to sa paglinis ng ibang parte ng bahay. And aircon. So first, this is the manual for the FUJIHAMA FJB-302. So ito yung pinakabagong model. Nakagamit na ako ng FUJIHAMA before. Actually, last year sa kapitbahay namin sa Bulacan. So, every time na umuwi ako sa mami ko, nakikita ko ng kapitbahay ko and then, pinapahiram niya ako. Actually, siya yung nag-offer na magpahiram sa akin ng power washer kasi nga lagi ako naglilinis ng sasakyan. And, to my surprise, maganda yung gamit ng FUJIHAMA. But, yung model na nagamit ko nun is an older model. Thank you nga pala kay Alan Kapili. Classmate ko yan sa Bulacan. Siya yung nag-recommend sa akin ng bagong model. So, kasama yung shampoo bottle. At ang pinag-aawayan namin ng misis ko, this is a hose, not a host. No! Tama. And this is the spray gun. At kasama yung mga buksan natin. Ito yung water filter na nilalagay sa balde o timba para hindi pumasok dun sa pressure washer motor yung mga dumi. At ito naman yung mga adapter ng hose, not hose. And finally, meron pa palang iba. Ito yung motor niya. Gagamitin ko lang ulit. Credits to my wife ay nagtitake ng video. For the first time, napapayag ko siya. And to Juni Santos. Kapatid kami pero hindi kami magkamukha. Joke lang. So, meron pa palang mga gamit na natira. Ito yung nozzle ng spray gun. At ito talaga yung totoong hose. Ito pala yung power cord. So, dito, wait lang. Tama. No! Parehas sila. Ito yung hose na dinudugtong dito sa spray gun. At ito naman yung hose na ulitin ko lang hose siya, di ba? Yung hose na nilalagay sa power washer patungo sa timba. So guys, later titas natin to sa kotse. So bakit nga ba FUJIHAMA yung binili naming brand? Nag-research kami kung ano yung mga brand na pwede naming bilhin. May mga mamahalin like Black & Decker, but medyo out of budget na siya. Nagre-range na siya ng mga 7 to 15,000 depende sa unit na bibili mo. May mga portable, meron din naman mga heavy duty.
katulad nito, Fujihama, almost the same siya. Actually, same lang siya ng Kawasaki tsaka Innova. So, bakit Fujihama? Makikita mo sa FB, meron siyang mga prices na naglalaro around 4,000 or 3,500 to 4,000. Pero pag nag-check ka sa Shopee, same ng price, pero makikita mo sa Fujihama, may makikita kang 3,000, 2,800, but ito, nabili lang namin ito ng 2,480 pesos, kasama pa delivery. So, mura siya. Pero kung titignan mo, same lang din ng mga gamit na makukuha mo. So, kaya kami nag-decide na Fujihama brand yung bili namin. So guys, ayun nga no, tapos na yung paggamit natin or pagtest natin dun sa Fujihama power washer. So, ano nga ba yung mga nakita ko or mga nalaman ko about dun sa product? First, napakalakas niya. As in, napakalakas niya. Kahit portable lang siya, malakas siya. So, mas ma-appreciate mo siya kasi meron siyang mga adjustment dun sa mismong nozzle para makita mo kung straight or palapad. Yun. Second, sa presyo niya, sulit na sulit eh. For 2,480 pesos or sabi mo ng 2,500, napakamura niya. So, advice ko sa lahat ng mga bibili, mag-research muna kayo ng good seller or kung may kakilala kayo na alam kung saan makakabili ng mas mura, go. Walang problema. Yun lang. And doon naman sa paggamit, madali lang siyang gamitin eh. Hindi talaga ako nahirapan. Actually, nahirapan lang ako kasi may mask ako since naka-ECQ pa rin. Yun lang. Subscribe naman kayo para ganahan naman akong gumawa ng video regarding sa mga cars, hotels, and shoes. Yun lang. Like the video as well. Okay? Stay safe. Goodbye.